Ayan, hello guys. Ayan, good afternoon. Good afternoon na. So, ayun, nandito naman ako sa aking spot at ako'y nag-ano sa aking mga sa tindahan, no? So, aking i-display yan ngayon. So, anyway, dito pa rin ako sa aking kasi dito talaga ako nagmamarites ako dito guys, charot. Dito yung bintana namin kasi maganda yung liwanag, liwanag ng buhay. So, eto na nga. Kasi gusto kong i-share ito, no? Kasi marami akong nakikita na talagang mostly sa mag-asawa. Ito ay part pa rin sa pagbabudget guys sa loob ng pamilya, loob ng bahay. Kasi marami akong nakikita talaga na kung sasabihin hardworking yung mga tatay, totoo naman talaga yun. Sobrang napaka-hardworking talaga ng mga tatay, diba, ng ating mga asawa. Kasi mostly talaga sa kanila, yun talaga yung alam nila, yung magpasok ng pera sa ating tahanan, diba? Kasi usually naman talaga, though meron naman mga working moms, pero usually naman talaga is majorities, yung tatay talaga yung nagpapasok ng pera, diba? Siyempre, ako, nasi-share ko lang ito guys kasi marami ako nakikita ngayon na ganyang scenario, no? Ayan, ma-explain ko sa iyo mamaya yan. So, ako guys, ako naniniwala na dapat tayo mga asawa, no? Obligasyon natin, obligasyon ng mga husbands natin na magpasok ng pera, 'di ba? Syempre para ibuhay sa pamilya kasi yun naman talaga yung purpose ng mga husbands talaga na sila talaga yung haligi ng tahanan, 'di ba? So syempre tayo naman na tayo mga asawa na nandito tayo sa bahay, syempre yung ating role is napaka-importante din. Yan ay napurog ko sa aking sarili. Kung gusto mo mag-success ang inyong husband, kailangan talaga meron talagang totoo talaga yun na merong dapat asawa na nasa likod lagi, 'di ba? So, as asawa, feeling ko dapat naman pag-ingatan naman natin yung kinikita ng asawa natin. Kasi syempre, nung nagtatrabaho pa din yung aking husband before, talagang naisip ko syempre sa sobrang liit ng kinikita niya, so feeling ko obligado akong tulungan siya, no? Obligado akong maghanap ng pagkakakitaan. Hindi na kasi uso yun ngayon guys na nakatunganga lang tayo, nag-aantay. Except lang kung sobrang laki talaga na sinasahod ng asawa mo, okay lang. No? Pero kung sobrang liit lang din naman yung kinikita ng asawa mo, I think obligasyon mo asawa na maghanap ng pagkakakitaan. It's either kahit ano naman, marami namang mga options na pwede natin pagkakakitaan. Kasi naaawa ako sa mga husbands kasi ako din dati nung si Papa Joe is nagtatrabaho siya tapos yung kinikita namin lagi kaming short sa budget, so syempre naaawa ako na parang iniisip ko yung yung hirap niya sa pagtatrabaho, yung pagod na pagod siya pag uwi ganyan, so parang tapos ang ending ano ba yun? Tapos yung ending nasa-short kayo, laging kinukulang kinakapos yung pangkain ninyo, ganyan. So, I think sa lahat ng mga asawa mo, kasi marami pa rin ako nakikita na hindi talaga sila, parang hindi sila tumutulong dun sa mga husbands nila na maghanap buhay. So, ito yung may advice ko, kung lagi talagang short, no, kung laging short talaga yung ng asawa ninyo, feeling ko obligasyon talaga natin mga asawa na tumulong sa kanila. Hindi lang yung support yung maibibigay natin sa kanila, pati yung tulong na magpapasok rin ng kahit konting pera. Alam mo yun, kahit pamasahe lang ng mga anak ninyo sa school, yun, malaking tulong na yun. Tapos pang ano lang ba, or pang bili ba lang ng snacks, ganyan. So, feeling ko talaga dapat yung mga asawa, dapat mauunawaan din natin yung ating husbands, yung kanilang para naman hindi masayang yung pagsasakripisyo nila, and alam mo yung makakatulong ka rin sa kanila, no? Kasi talagang naiisip ko, tapos kailangan tayo din mga asawa, ito din, isa din, tayo din mga asawa dapat meron tayong mga sacrifices, no? Yung asawa natin nagtatrabaho, tapos tayo, hindi tayo marunong magtipid, di ba? Syempre, ako before, hindi ako naglo-lotion, hindi ako nag-conditioner or something. Kasi iniisip ko guys na hindi siya kasya sa budget namin. So I have to really sacrifice para sa sarili ko.
No, hindi nga ako nagko-Kojic soap dati. Diba? Hindi ako nagko-Kojic soap. So talagang nag-sacrifice talaga ako. Meron kasi ako nakikita ng mga nanay na nakikita ko na hirap yung asawa nila magtrabaho araw-araw, yan ganyan. Pero alam mo yung parang hindi nila iniisip. Doon nagbabudget naman sila sa ibang bagay, pero may mga bagay na nakikita ko na dapat tinitipid niya ito. No? Do iba-iba naman tayo ng strategy sa pagtitipid, pero yun lang yung nakikita ko na matuto tayong mamaluktot kung maiksi lang yung kumot, diba? Totoo naman talaga yun kasi ginagawa din naman namin yan, diba? So ako mismo talaga makakapag-prove na effective din naman yung ganong ano na habang maliit pa, habang talagang gipit na gipit pa, kailangan talaga nating maluktot, guys, no? And also etong like sa kuryente, kung sa kuryente naman, kasi yung kuryente talaga, guys, yan talaga yung masakit sa vangs, diba? Kasi talagang malaki talaga yung kuryente. Yan talaga yung nakakapagpahirap sa atin. Kaya yung kuryente natin, guys, kung hindi naman natin kaya, huwag na tayo kung maliit lang kinikita natin, tapos kung pwede tayo mag-electric fan or i-open lahat ng door, ng windows para mahangin, para hindi ka na mag-aircon, diba? And ayun, so saka na lang tayo bumili ng mga pampaganda natin kung talagang masabi natin, oh, medyo may sobrang konting-konti. So pwede natin ibili ng sarili natin ng Kojic soap or something, mga lotion. So we need to sacrifice pa rin, diba? So yun lang naman yung nakita ko, guys, and gusto ko lang i-voice out. Gusto ko lang sabihin, no, kasi naaawa talaga ako sa mga husbands na nagpupursige, and pwera lang doon sa mga husbands na mahilig magsugal, no, pwera lang sa kanila kasi hindi din ako ano doon na nagsusugal talaga, no. Pero ayun, sa ibang usapan na yan, guys. So yun lang, guys, salamat sa panonood. Hindi naman yung check ako sa inyo. Bye.